Patay ang dalawang katao sa magkahiwalay na insidente ng pagkalunod sa Ilocos Sur. Nag-aalerto Ivy Hernando. Hindi na naisalba ang 15 anyos na si Rodney Deng Ay, residente ng Bugyes, Benguet, matapos malunod sa ilog ng Barangay Lipay, Urzadan, Suyo, Ilocos Sur. Galing sa kasal ng kaanak ang biktima at nagkayayaan na maligo sa ilog kasama ang pamilya. Ngunit tinangay raw ng malakas na agos ang binatilyo. Kamag-anak niya din na yung matatanda, sila yung kumuha sa kanya. Medyo natagalan daw yung pagkuha kasi nga malalim, hindi nila makita yung katawan ng biktima tsaka yung malakas yung tarik ng ilog. Walang nakikitang foul play ang otoridad sa insidente. Biktima rin ng pagkalunod ang 36 anyos na mangingisdang si Alan Yones. Nangyari ang insidente sa Abra River, bahagi ng Bantay, Ilocos Sur. Sumisid daw ang biktima para mangisda gamit ang pana pero hindi na siya umahon. Dahilan para hanapin siya ng mga kasama. Sinubukan siyang isalba ngunit nasawirin. Trinay talaga niya para retrieve kasi ang lumutang na lang yung gamit niya, ma'am. Meron din siyang mga kasama pero wala naman natin nakikitang foul sa nangyari. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.